kwento ng buhay na kumukurot sa puso ng bawat Pilipino. Para sa mga storya ng mga dakilang bayani ng bayan at ng mga toda driver. Para sa mga taong humihingi ng tulong at nawawala ng pag-asa. Para sa tulong patrol ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rani, ako si Harold Pigliano. Ako si Sean Sagales. Ako si Rani Barbo. Ako si Tess Nator para sa pasaloob ng buhay ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rani sa Plus TV. Muli po, maraming salamat sa panibagong linggo ng programa po namin. Salamat sa panibagong pag-asa na ipinagkaloob niyo po sa amin. Sa bagong buhay, kayo po ang may gawa po nito, Dakilang Ama. Dakilang Ama, muli po namin tinataas ang mga nakikinig at ang mga nangangailangan po ng tulong. Nangangailangan ng pagmamahal at higit sa lahat, nangangailangan ng pangunawa. Inaalay po namin sa iyo ang linggong ito na yung pagmamahal sa kapwa, paglilingkod sa bayan, at higit sa lahat ang pag-share ng blessing na mula sa iyo. Ito po sana ay aming maipamumudmud itong linggong ito. Kaya sa inyo po namin kinukuha ang kaalaman, ang lakas, ang mga biyaya na ibinibigay po namin sa aming mga kapatid. Walang imposible sa iyo, Ama. Kaya lahat ng pagpapala, pagmamahal, ito po'y aming ibinabalik sa ngalan ng anak na si Jesus. Amen. Ganda-gandang evening. Monday na naman. Happy Monday. Yes, pagka, alam mo, pagka Monday, talagang bagong pag-asa, bagong buhay, bagong problema. Di ba? Sabi nga, di ba? Pagka may problema ka pa, buhay ka pa. Uy, pasalamat ka dahil may problema ka. Tama. Oo. Dahil pagka wala. Yes, dahil ang mga problemang ito, lalo tayong lumalakas. Yes. Lalo tayong natututo. Diba? Amen to that, Tatay. Totoo yun. Kailangan tingnan mo lahat ng bagay sa positibo. Yes. Kasi pag inisip mo, problema to, magiging talaga mabigat siya. Magiging problema talaga. Pagka gusto mong wala kang problema, doon ka, punta ka Mandaluyong. Kala ko tayo doon sa tahimik na lugar. Hindi, ang dami doon sa Mandaluyong. Yung nanguhuli ng lamok. Hindi, Tay. Tumatawag sa cellphone na walang cellphone. Oo, walang kausap. Walang kausap. At saka yung umingiti mag-isa. Yes, oo. Kinakausap yung sarili. Ayoko nun. Uy, oo, mahirap yung pag kinausap mo sarili mo tapos hindi kayo nagkaintindihan. Sa Mandaluyong ang bagsak mo, no? Pero mo, hirap kayo na aawayin mo sarili mo. Oo, di ba? Susumbatan mo sarili mo. Hindi, pero nga, Tay Lady Aino, sabi ko nga, bakit yung mga ganun nga, yung mga nadadala sa Mandaluyong, hindi nagkakasakit? Yung mga taong grasa rin sa kalsada, hindi rin tinatamaan ng sakit. Bakit? Kasi wala silang stress. Tama ka. Kasi relax lang buhay nila eh, di ba? Kasi hindi nila iniisip. Hindi nila iniisip. Noong panahon ng pandemic, di ba? Sino... Ako, base sa karanasan ko, wala akong nakitang taong grasa nag-positive sa COVID. Oo nga. Totoo yun. Kahit di sila naliligo. Hindi sila nagmamasa. At wala rin sa oras ang pagkain, Tay. Wala silang maayos na pagkain at tulugan. Pero bakit hindi? Yun ang hiwaga ng Diyos. Sana all. Sana all. Parang ayoko pa din kahit walang problema yun. Pero ang may malaking problema ngayon, dahil ilang araw na lang, Walong araw na lang, eh, di ba? Ayo, Valentine's na. Valentine's na, di ba? Hindi rin problema yan. Araw na mga puso. Hindi rin problema yan. Bakit? Isipin mo lang ganito, ha? Isang araw lang yan. Di ba? Oo, ngayon, pag hindi ka pa nabigyan ng chocolate, sama pa ng loob mo dyan. Samantalang kung wala kang ka-Valentine's, wala kang asawa, walang problema. Walang problema. Kaya mo naman daw bigyan ng gulaklakan sarili mo. Oo, kaya mo magkape mag-isa. Kaya mo mag-pretend, ano? Pwede ka naman umorder, eh. Oo, diba? Diba pa-deliver mo? Correct. Lagay mo pangalan, kunyari, oh, ito, galing kay Elvis. Oo, diba? Tapos sabihin mo, Lady I, hindi kompleto ang araw ko. Tama. At ang araw ng pusong ito ay nagkakulay pula dahil sa'yo. Oo, tama. Nagmamahal, Presley. Sino makakaalam? Wala. Napinadala mo yung sarili mo. Di ba si Mr. Bean ganyan, nagpapadala siya ng card sa sarili niya para may babati ng Merry Christmas. Ganun lang naman yun. Ay nako, wala ka pang-stress. May paraan lang yan. Tama. Tama, tama talaga. Walang masama sa nagpretend ka. Sarili mo lang naman niloko mo. May niloko ka ba ibang tao? Wala. So wala kang ginawang masama. Pagtanggol mo ang kalagayan mo, Lady Ay. Tayo nagpabotox ako, napansin mo. Kaya di pa tapos eh, kalahati. Kalahati pala. Walang yain doktor mo, no? Ayokong malate sa program. Sabi ko, sandali lang. Bukas naman. Bukas lang yung kabila. Bukas naman. O, diba? Imumog mo lang yan. Tay, ganun talaga. Depende kasi sa pagtanggap mo, sa sitwasyon. Depende rin sa pang pinangmumumog mo. Tama. Kasi kumain akong candy. Bata. Ganun eh, no? Anyway, so... Ako po ay nananawagan sa network ko. Bakit? On time po ako nagbabayad. Ang laki-laki ng binabayad ko. Pero yung servisyo nyo ay paputol-putol. Ako nga. Kaya hindi ko nakikita yung mga views. Aking mga ka-flasher. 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 Eh tay, ako nga nagbayad ng bill. Hindi din delayed. Naputulan ako. Wow. Diba? Ibang klase ka na. Tapos eto ka. Wala ka matawagan sa kanila para magtanong, ba't nyo pinutol? Kailan ba darating yung kay, ano, yung internet ng, ano, nung malakas daw. Kung masaya dito. Sana lang, malakas din, no? Sana, eh. Kaso... Ang dami nagsabi ng ganyan, eh. Malakas kami. Pero pagdating ng, ano, dulo. Wala. Isa lang ang pinagdadaanan yan. Yes, tay. Nagre-rent lang sila doon sa isa. Niloloko lang tayo niyan. Tama. Isa lang. Isa lang naman talaga siya. Isa lang, kaya malakas sila dahil kukunti pa lang subscriber nila. Pag dumami na yung subscriber nila, o dumami na yung line nila, na kumukuha, nag-avail ng line nila, wala na. Wala din, di ba? Ay, nako. Pero ito, malakas talaga to. Kahit test broadcast pa lang, sa digital free TV na Aliw 23, malakas na po ang aming signal. Mapapanood nyo din kami sa Sky Cable, Channel 72, TV Plus, Channel 27, at syempre sa GMA Afford the Box, Channel 32. Iscan nyo rin ang inyong mga digital TV device sa TV receivers para lumabas ang mga mukha namin nila tatay at tess. Correct. Hindi, may mga nag-message sa TV nila tayo napapanood. Oo, diba? Sa TV, at least sa TV, wala kayong kaagaw. Tama. Kaya lang, hindi kayo nakakomment. Hindi, may cellphone nila. Ayun, dapat. Tama ka. Yung combination ng cellphone. Sabi, sa pangalan lang ito pangkalawakan eh. Pero ang serbisyo nito, kakapiranggot eh. Tama. Sa Pilipinas ay. Yung sinabi namang bago, yung sinabi, dito ako, hindi dito. Naku. Wala din. Wala din. Trinay kaya natin lahat yan. Oo. Yung sabi, matalino. Ala din. Niloloko lang kasi tayo dahil isa lang ang pinanglala. Kaya, isa lang pala. Yung dating asawa nung ano? Nung babaeng maganda pero mahilig din sa ano? Saan? Ang dami ring maasawa? Sila dito, ang aga nilang nanonood. Diba? Si Leslie Escobio nandyan na. Si Martin Aliling. Aliling, di Tililing ha? Hindi, Aliling. Aliling. Martin. Si Luan Chari Macabani nandyan. Tapos, sino pa ba? Si Romana Tolentino nandyan na. Ate Jibet nandyan na. Si Ate Libay. Akala ko, pag mahal ang cellphone mo, malakas ang signal mo. Hindi rin pala tayo. Wala pala talaga sa mahal to. Oo, misa nga mas. Wala din sa yung high-tech ka? Na, ano, wala rin. Wala rin tayo. Buti nga yung cellphone, high-tech eh. Yung may-ari, low-tech eh. Ayun lang. Kailangan pareho kayo. Oh. O, pero ganun pa rin yung tayo. Kahit anong klase ng cellphone mo, yung pa rin carrier mo ang may problema. Correct. O, yung server. Kaya mo, darating na yung, ano, yung sabi nga, napakabilis at ito yung satellite. Ano. Ako, yun sana lang, no? Sana lang. Satellite. Oo, yun ang maganda. Pag satellite kasi iba na usapan nun. Sana matapos na yung kagahaman ng mga mga walang hiyang telco na to. Oo, bati lang. Kakapal ng mukha nyo. Kakapal. Bakit yan? Walang internet si tatay. Ayun na. Ay, paano yan? Dapat sana, dami kong pabibigyan ng ano ngayon eh, tulong. Kaya lang, wala akong mabasa eh. Wala siyang mabasa. Oh, hindi ho kasalanan ni tatay to ha. Kasalanan ng telco to. Kaya isumpa nyo yung mga telco. Si Girlie Caballero nagmamagandang gabi din sa atin. Si Kim Fuerte, sabi niya, mabilis maningil pero pag may problema na di na makontakt, totoo yun, Kim. Yes, oo. Tama. Totoo yan. Wala akong matawagan so hindi ko rin alam bakit ano nangyari. Pero kaninang umaga, galing ako doon sa isang sangay na ahensya ng City Hall, yung BCRD. Apo. Yeah. Kasi for the first time, ang Quezon City magkakaroon ngayon ng local housing board. Wow. Ito kasi nakaano to eh, naka-implant ito doon sa bagong nung nagkaroon ng EPSA revolution, nagkaroon tayo ng bagong konstitusyon. Pinalakas yung people's power. People's organization. So ito, part ito doon sa ano. At ang Quezon City ngayon ay talagang buo na. Yung civil society organization nila. At kanina, sa District 2, namili sila ng kanilang magiging presidente. At ang swerte ko dahil naimbitahan nila ako. At konting, siyempre, konting plasma, konting yung pinaliwanag ko, yung pinaghirapan nila. Sabi ko nga, kung tutuusin kayo ang tunay na lingkod bayan. Tama. Kasi ang lingkod bayan na sinasabi, akala kasi ng iba, Test Lady ay, yung lingkod bayan ay mga empleyado ng Quezon. Empleyado ng gobyerno na maglilingkod. Hindi. Kahit sino pwede kang maglingkod bayan. Tama. At yung mga volunteer na yan, yan ang tunay na lingkod bayan. Tama. Bakit? Hindi sumusweldo eh. Nagseservisyo. Nagseservisyo, nag-aabono. Galing sa puso. Galing sa puso. Gaya sinasabi ko, nagsiservisyo kayo. Talagang ang dami niyo sinakripiso. Pati yung pamalengke nyo, kinukupit nyo. Binabawasan nila yung panggastos. Para lang meron silang pantustos doon sa pinaglalaban nila. Sa pinaniniwalaan nila. At dahil kako sa inyo, natuto ako. Kayo ang kinunan ko ng kaalaman, kinunan ko ng lakas, at sinamahan ko yung laban nyo. Kaya nung naging kapitan ako, yung palupa ay tinayaan ko. Sana all. Yes. At naging expert si tatay yan. Yes. Usapin ng palupa. Kaya, CMP man o NGC. Kaya nga ngayon, amoy lupa na si tatay. Hindi naman tayo. Maglulupa si tatay. Hindi naman tayo. Diba? Ikaw pa ba? Naiintindihan ko ang kalagayan at ang pangarap nyo. Sana sabi ko, huwag nyo sukuan. Ayun. Alam mo tayo, nung kanina, Lady Ai, nandami yung nag-message sa akin ng mga HOA president. Kasi sa akin, HOA. Sa HOA ko, sa sektor ng HOA. Ang HOA, ito yung Homeowners Association. Tapos, yung kanina ay Urban Poor ng Distrito 2. At yun ang nakakatuwa dahil ang sabi nga, sobrang malaman yung mga mensahe ni Tatay Rani. Sabi ko nga eh, kung nakikinig lang tayo ng tama, ang dami natin matututunan kay Tatay Rani. Kasi expert sa dyan eh. Talagang yung usapin naman. Sabi ko nga, ang pinaka-importante at ang naging puhunan ko, yung marunong ako makinig. Tama. Pinakikinggan ko yung tao. Pinakikinggan ko yung pangangailangan at pinakikinggan ko ang problema nila. Yun ang maganda, yung pinakikinggan ng problema. Tapos, pinag-aralan ko, di ba, Tess? Pinag-aralan natin yan. Yun, pag gusto mo talaga, pag-aaralan mo, wala rin alam si Tatay Rani. Kasi yung iba, hindi nga dumaan sa ibang mababang posisyon. Nakakapagtaka kasi yung iba, Tay, meron na silang solusyon, di naman sila nakikinig sa problema ng tao. Hindi ka tulad dito, talagang pag sinabi mong consultation ni Tatay, talagang Lahat ng stakeholders nandun. Ang daming natuwa talaga tayo kanina na mga HOA president nag-message sa akin. Napakaganda ng mensahe. Long time advocacy na ni Tatay yan. Yes. Diba? Tsaka isa lang ang sinabi ko rin naman sa kanila. Alam mo, kabi ko, itong ipara na lang sa mga anak natin. Oo, totoo. Sa mga susunod na henerasyon natin. Tama. Sabi ko, huwag niyong sukuan yung pangarap ng bawat kapwa nating mahirap na nangangailangan. Kasi sa Pilipinas, ang laking porsyento ng mga Pilipino ang walang sariling tahanan. O di ba, wala kahit kapranggot na lupa. Sa Quezon City lang sa almost 3 million na constituent ng Quezon City, kalahati dyan mga informal settler. At karamihan dyan, Tess, nasa distrito natin. Yes, tayo po. Pinakamalaki kasi ang distrito dos. Pero ngayon, nabawasan na yan dahil malaking portion, maraming ISF noon, yung informal settler. Ngayon ay formal settler na. Ayun ang maganda. At magmamay-ari na. Sabi nga kahit napakaliit lang ng lupa, mahalaga meron kang sariling lupa na pwede mong pagtirikan ng tahanan mo. Eto, pwede mong masabi, ang ipamamana ko sa mga anak ko, titulo. Ayun. Diba? Imaginin mo, di ba, yung susunod na henerasyon ng pamilya mo, hindi na mangungupahan. Correct. Ang hirap na nangungupahan eh. Nagbayad ka ngayon, pagising mo, may utang ka na naman. Correct. Diba, Tay? Tsaka isa pa yung palipat-lipat ka. Yes. Dahil wala ka ng pambayad dito, lipat ka na naman. Alam ko yan. At ang kainaman dito, ito rin yung ipinaglalaban ni Mayor Joy. Yun ang maganda tayo. Alam mo, tuwang-tuwa talaga ako. Kasi ngayon, si Mayor Joy talagang full support talaga. Pagdating sa ganyan, prioridad niya talaga. Diba tayo? Kaya sabi ko nga, ang gandang partnership niyo tayo. Kaya congratulations, Eli Dela Cruz. Ka Eli ng Barangay Batasan Hills. Siya ngayon yung presidente ng District 2. Representative ng District 2 sa... Local Housing Board. Ayan. Okay. Congratulations ka, Eli. Yes. Alam mo talagang nagpa-fluctuate yung natin. Oo, pero ang dami nagpapabati, ang dami nagpapa-shoutout, pero isa lang yung nabasa ko sa bilis. Hindi ko na mabasa yung si Lorde Cipriano pa-shoutout, tapos parang kanina si Luan, sabi niya masaya na yata siya kung babatiin siya ni Tatay. Ayan, shoutout din si Mary Jane Aldia. Basta lahat ko kayong nagpapa-shoutout ngayon at nagko-comment ngayon sa Friday. Kasama ulit sa Ruleta. Manood kayo ulit from Monday to Friday. Kasi meron kami nag-check ng attendance dyan. Ito si Maribel Hosen de la Cruz. Nagpapa-shoutout na, naglalambing pa. Diba? Abusado. Naglalambing ng bigas na red pack pa raw. May pa red pack. At sana pa araw-araw naming pangangailangan. Specified tayo. Sa Friday. May requirement. Sa Friday po. Ayan. Sa Friday po. Isang linggo muna tayo magsama-sama sa programa. Correct. Mag-iisa kayo. Sabi nga, kanina may nag-comment, matutong makinig. Ayan. Sabi naman ni Lota Laureta Escobio, the best ka talaga, Tay. Ayan. Totoo yan. Sabi dito, salamat tayo sa pakikinig sa problema ng mahihirap. Sabi naman ni Kim Fuerte. Ayun. Ayan. Ito naman si Josephine Tuason Palier. Tay, pa-shoutout po. Birthday ng asawa ko ngayon. Yan. Happy birthday! Sa lahat ng kapitbahay ni Josephine Tuason Palier, birthday ho ng asawa niya. Punta na ho kayo ngayon. Uy, may libreng dinner tayo. Pag may birthday, nagpapabati ka, pina-announce mo. Nakakahiya naman doon sa nakarinig, nababati sa'yo. Hindi mo papakita. Wala man lang tagay doon sa magkakano, di ba? Ako lagot. Kaya yung iba hindi na magpapabati kasi baka sugurin naman. Lahat to ng kapitbahay ni Josephine Tuason na palagi. Nagka-capital niya, old capital. Kaya nga, ang dami. Pumunta na ho kayo ngayon habang birthday niya pa ho. At mamaya, ilang oras na lang ho, tapos na birthday niyan. Ayan, ako. Tay, ito si Mel Lagera. Sabi niya, volunteer pala siya at kauuwi lang niya. Sabi niya, masaya daw sila gabi-gabi. O yan. Tapos sabi niya, banggitin mo lang yung pangalan niya, masaya na daw siya. Si Mel Lagera, Tay. Yes, kayo ang tunay na bayaning buhay. Yes, oo. Na nagmamahal sa bayan na walang hinihintay na kapalit. Yes, oo. Sana all. Sana all talaga. Si Razel Ann Costanyares, good evening daw. Inaantok na siya pero nanonood pa rin siya. Kaya nga, Tane, ibabalik ko yung pagbibigay natin ng TV Plus box. Wow! Wow! Uy, oo, pwede na. Tapos pwede yung na mga outpost nila, kung sino may yung magandang comment, yung mga outpost ng ano, bibigyan natin ng TV. Ayun. Plus Digibox para makikinig sila. Ayan, yay. Malinaw na tayo, tay. Kasi malinaw na tayo. Oo. Diba? Narinig nyo yan, ha? Kaya kailangan lagi po kayo manood. At syempre sa Friday, pag nakumpleto nyo yung attendance, kasama kayo sa paraffle natin. Yes. Ito, banggitin ko lang to, tay, Lady Ay. Kay Maribel Sara, sabi niya, thank you, tay, sa binigay mong 500. Binili ko ng brief ni mister ko. Bakit? Di na butas ang brief niya. Sigur. Panty ko na lang ang butas. Yan mo, pag nanalo ka, panty naman. Maligyan ka pabili ng panty. 500 kasi pinadala na. Alam ko kung bakit mo binigyan ng brief yung si mister. Para sa date, para sa date. Para sa February 14. Tatayo ng ganyan, tay. Oo, diba? Tatayo ng ganyan, no? Para maganda. Alam ko na kadawa ni tatay. Ang ganda na ng brief niya. Pwede na. Pwede na. Gaganahan na. Oo. Sabi nga, diba? Ikaw, pilya ka, ha? Brief talaga. Pero dapat ganyan lagi, ha? Para lalong ano, mag-init ang inyong pagsasama. Alam mo kung ba't hindi niya inuna yung panty. Eh, okay naman daw, wala. Okay lang yung butas ang ano. Sabi ni Mr. Oo. Okay naman na wala, di ba? Okay na yun. Para hindi na huba rin. Okay lang pa, di ba? Oo, ganun yun. Akala ko, ako lang bastos din. Hindi tayo, sumasabay lang kami sa'yo. Sabi nga, di ba, sabi mo kanina, lagi makinig sa'yo. Makinig kayo. Makinig kayo. Anyway, si Feli Rose Mancia, masaya na ka-Monday, good vibes. Feli Rose Mancia, hello, Feli Rose. Ayan, sabi dito, bakit? Sabi ni Lourdes, ingat ka daw lagi, tay. Yes. Sila mag-ingat kita, tay. Hindi ako, lahat pinaubaya ako na kay Lord yan. Eh. Yun ang maganda. Wala akong iniisip na ano. Bahala na si Lord. Oo, tama. Alam mo, yun ang maganda. At sa dami nang natutulungan, Lady Ay, ang daming nananalangin. Yes. Hindi tsaka sa buhay talaga kailangan matuto tayo mag-ano kay Lord, kung ano yung gusto niya. Diba? Sabi, si Evelyn Suelo Tapa, God bless daw po, tatay. Natutuwa sila kasi kapag nandyan ka, nakikinig ka kasi sa mga problema na mahihirap tayo. At saka, gaya nga na sinasabi natin, pinaglalaban natin dito, yung karapatan ng bawat isa. Tama. Tama po. Uy, good evening pala. Happy birthday tomorrow kay Kapitan Ziff Ancheta. Ay, birthday ni Ziff! Happy birthday! Nanonood siya! Hi, Cap Ziff, Consi. Pa-hotdog ka naman! Happy birthday! Sandwich! So, bukas nga, masaya ang barangay Tumana. Wow! Birthday ng Kapitana. Alam mo, yung Tumana at saka Quezon City, magkadugtong yan eh. Magkadugtong ang puso niya. Oo, kasi gilog lang ang pagitan yan eh. Okay. Oo, kaya pala. Magkadugtong ang Quezon City at Marikina. Ayan. At pupunta daw sa birthday mo bukas, Konsi. Nanonood siya tayo eh. Ang iyong kinakapatid na si Ricky Tanku. Pupunta siya tomorrow. Nagkasalubong kami kanina. Nagpo-program din siya dito kanina, tay. Ayan. Okay, si Lota Laureta Escobio, bumabati na rin sa kanya. Happy birthday daw. Ang bibilis talaga nito mga to. Itong ating mga keyboard warriors. Hoy, salamat sa 200,000 na nanonood ngayon. Ayan. Ito sabi ni Usagi Mamoru Chiba. Ngayon ko lang ito nabasa. Hello po sa inyo pong lahat, Tatay Rani, Lady Ay, and Ate Tess Nator. Shout out from Antipolo. Antipolo City. Ito naman si Christian Billardo. Sabi, tayo, nagpapaload lang po ako. Yan, para mabilis ang load mo. Meron kang 100 pang-load. Wow! Okay. Ayan na, salamat po. At continue po kayo sa pag-share, sa pag-like, diba? Tapos sa pag-subscribe po sa aming Facebook page po ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rani, Flash TV, at YouTube channel natin, Serbisyong Bayan ni Tatay Rani. Subscribe kayo. Tuloy-tuloy lang para marami po tayong maabot. Yes. At syempre, yung kasali sa roleta natin sa Friday, kailangan may sharer badge kayo. Correct. Share nyo kami, ha? Para mas marami tayo, mas masaya. Si Luan Chari Macabani, puro heart. Ayan. Sabi ni Helen Salazar, tayo, maraming salamat sa 200 pesos. Pinandagdag niyang puhunan sa pambili ng almusal, sa pantinda niyang almusal. Nagtitinda pala siya ng almusal? Ano yan? Sinepsi? Almusal at ulam, Helen Salazar tayo. Helen Salazar, sa 200 na, no? Nabigyan natin siya ng 200. Total para nagsisikap mabuhay yan eh. Bigyan mo nga na 1,000 pa yan pala. Oh my God! O, diba? Kasi masipag. Alam na, siguro yun. May sipag. Kasi naghahanap buhay. Sa 200 lang kahit ang tuwa na siya. Ginawa niya 1,000 pa ngayon. Ano ba yung 200 sa atin, di ba? Napakaswerte talaga nito. Ang dami na niya na-imbita na lagi siyang swerte talaga. Kailangan na kailangan yung gustong mabuhay at nagsusumikap. Binibigyan. Salamat tayo. Kasi hindi rin siya nangingi. Para yung mga nakikinig, sana all. Tama. Nagsisikap, ano? Nagsisikap. Pag nagsikap ka, nakita namin nagsusumikap ka, dudugtungan namin ang sikap mo. Ayun. Oy, marami ng ganun dito Talagang nabigyan ng dagdag puhunan. Tama. Oo. Sabi ni Ate Jibet, Tay, ako wala nang huhubarin po. Ay, huhubaran po. Ay, wala. Nasa abroad. Nasa abroad. Oy, kayong mga kapitbahay niyan? Ate Jibet. O, Ate Jibet, huwag niyong tatargetin, Huwag niyong tatargetin kayong mga sunog baga dyan. Wala kayong binabantayan mga kapitbahay kundi yung mga asawa nasa abroad. Ayan. Pag nabalitaan ko, umaaligid-agilid kay Jubit dyan, tandaan niya yan, dudukutin ko kayo. Ano? Ang ganda pa naman ni Ate Jubit. Nung pumunta kami, naghatid kami, di ba, doon sa taniman. Ang ganda ni Ate, sabi ko, Ate Jibet, ang ganda mo ngayon Yung ngayon pala, gumagamit na siya nung ginagamit ni Rani. Aba! Rani B. Oo na. Kailan ba pamamahagi ni Rani? Kanina, pinakita niya yung kanyang glutathione. Oh. Pinakita lang niya. Ay, pink and white. Pinakita lang niya. Sabi ko, akin na yan. Hindi daw. Kanya lang. Kanya daw. Ano ba yan? Ano mo, Rani, nako, mahiwaga yung Plus TV, Huwag kang madamot. Sa pag-ibig ka lang dapat madamot. Ayan. Dapat nag-share. Share your blessings. Tutang, mahilig ka naman makishare. Bakit ikaw ayaw mo mag-share? Ayaw mo pa-share. Diba? Ikaw, hilig mo makipag-share Sabi mo nga, laging, walang personalan to, sinasabi niya. Hindi naman nila alam tayo lang nakakaalam. Ayun. Pa-share naman. Tama. Alam mo na, Rani alam mo na, yung sinabi ko kanina. May pagbabanta. Hinihirit mo daw yun Oo, si Rowena Tristisa, busy daw siya habang nagluluto ng babaunin bukas sa Bataan. Pupunta siyang Bataan. Sarap naman. Anyway, Tay, ang bilis ng oras. Time check muna tayo. Bago ako mag-time check, pasalamatan ko muna sila ka-Andy tsaka si Mian. Yes, talaga. Yung ating talaga namang nagmamalasakit sa mga volunteer Quezon City anti-crime. Napakasipag kahit Sunday. Sipag at orientation sila. At sila'y nakikinig ngayon. Nasa Olongapo sila. Wow! Hello. From Olongapo. Ayan. Andy, ingatan mo yung boss natin, Ayan. Okay, time check natin. Ang oras po natin, alas 9:30. Serbisyong Bayan ni Tatay Rani. Para sa totoong kwento ng buhay na kumukurot sa puso ng bawat Pilipino. Para sa mga storya ng mga dakilang bayani ng bayan at ng mga toda driver. Para sa mga taong humihingi ng tulong at nawawala ng pag-asa. Para sa tulong patrol ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rani, ako si Harold Pigliano, ako si Sean Sagales, ako si Rani Barbo, ako si Tess Nator para sa pasaloob ng buhay ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rani sa Flash TV. Tayo. Napakaganda. Ayan. Si Rodel Burgos. Pinagpapagreet. Nagsisip-sip sa biyanan niya. Birthday raw ng biyanan niya ngayon. Happy birthday daw. Sabi ng manugang niyo na mabait nga ba? Happy birthday daw po. Happy birthday po. Okay, Tay, basahin ko lang kasi ang tiyaga niya mag-comment. Si Jessica Joy Oblino Lagera. Ang sipag talaga mag-comment. Sabi niya, hindi daw kailangan magsana all. Kailangan kumilos para sa pamilya. Matutong magbanat ng buto, lalo na kung malakas pa. Tandaan ang ating katawan habang malakas, kayod lang. Dahil kapag tumanda tayo na walang kasip kasipag-sipag sa katawan, lupay-pay na lang, wala pang silbi. Sa panahon ngayon, kailangan na magtrabaho kahit ano pa yan. Basta kumikita ng pera, pangkain araw-araw. Tama talaga yung ano, sinabi niya. Kaya nga binasa ko kasi ang tiyaga talaga niya mag-type. Sana pagka, ano, sana kausapin mo lagi yung mga kapwa mo diehard. Oh, para ikaw na speaker ko diyan. Kasi ito lahat talaga ng labahan ng mga kapitbahay at mga malalayong lugar. Kahit paglilinis ha. Kinukuha niya paglilinis na. Tapos nakakabigay pa siya. Yes. Oh, kasi karamihan sa mga diehard natin, talagang palambing na lang ng palambing. Yes, So sana at least maiba naman, 'di ba? Gusto ko naman na mensahe, no? Na pwede naman na sabihin tayo, salamat sa ganito kahit paano na nadugtungan. Kaya nyo naman lang bigyan ko ng lambing yung mga taong higit na nangangailangan. Tama. Mapalad na rin naman kayong mga diehard. Total, marami naman kayong istasyon na hinihingian eh. Diba? Marami naman kayong istasyon na hinihingian. Hindi, ganun talaga. Kasi kahit tayo, diba, pagka malapit ka na sa tatay, paririnig mo talaga yung mga kaya nga tatay ako eh. Yes. Kaya tatay ako, may pwede akong mag-sermon sa mga anak, sa mga mahal ko. Tama. Dahil mahal mo sila. Na gusto kong mamula. Yes. Kasi malapit ka na. Diba? Ito si Babe Flores, araw-araw na lang, tuwing nakikita ko, puro palambing. Kailan kaya kita makita ang, malamang hindi na magkukomment to eh. Kailan ko kaya kayo makita na kayo ay nagpapasalamat na buhay pa tayo? Etong kapitbahay ko tayo, walang-wala talaga, baka pwede naman to. Tama. Kasi yun ang gusto ko mag-grow. Yun ang gusto ko mag-grow. Diba yun ang sabi mo tayo na mag-recommend sila ng tutulungan? Yes, hindi yung puro mine. Sa online selling lang yan, mine. Diba? Mine. Sa online selling. Ang gusto natin, palawakin natin yung pagmamahal natin sa kapwa. Yes. Huwag yung puro kayo na lang. Yes. Minsan kasi ang iniisip, no, mas kailangan ko kaysa sa'yo, ako na lang. Ako na lang lagi. Ang nangyayari, iba naman po. Ang nangyayari, nagiging palaasa kayo. Hindi taliwas ho sa aking gustong layunin. Prinsipyo. Tama. Taliwas doon sa layunin ni tatay at ng programa. Dahil ang pinamimigay ko po sa inyo, hindi ko ho pinangihingi. Tama. Sarili talaga. Hindi ko pinangihingi. Sumang-ayon si Ting. Nahirap na ho akong sumayaw. Gumiling. Inaabot ang lambot ng katawan. Inaabot ako ng madaling araw. Nahirapan na ngayon. Halos lahat na ho ng klaseng underwear. At lahat ho ng face towel, nagamit ko na. Para lang makita kunwari malaki. Ayan na tayo. Kumakapit. May pakapit pa. Wala kasing ano dito. Wala. Tuboy. Kasi doon talaga naglalambitin kami. Tapos kailangan pagkano ka malaki yan. Malaki yan. Tapos pupunasan mo ng langis yan. Para pag tinamaan ng ilaw, makintab. Sasabihin ng mga, wow! Ganun pala yun. Okay. Yun ang secret. Pinaghirapan ko po yan. Okay, ngayon alam ko na. Pinagpawisan ni tatay. Si Kling Sky Tolentino, naka-thumbs up ha. Gusto niya yung sinabi niya. Ni tatay. Sa akin, para ilang taon na rin naman tayo magkasama. Tama. Gusto ko naman, lumago naman. Tama po. Lumago ang ating pagmamahal sa kapwa. Tama. Total, kasama niyo ako nung pandemic eh. Oo naman, buong pandemic. Ngayon hindi na naman pandemic eh. Pwede naman magbanat-banat ng buto. Hindi ho yung pag-aasa ang gusto kong ibigay sa inyo. Ang gusto ko na pag-asa ang gusto ni tata ibigay, hindi umasa. Yes. Diba? Pareho ng ending ng asa, pero magkaiba ng mali talaga. Nawala yung ballping, Sinagyan ko siya. Mali tayo, maray pa ako dito. Nakuha nung Dali tayo. Kasi si Nicole, bigay ng bigay tuwing magko-program, hindi ko pala nababalik. Anyway, ayan, si Sean Sagales tayo, meron siyang naistulungan, isang, senior citizen. Alamin natin, kilalanin natin yan kay Sean mismo. Sean, magandang gabi sa'yo. Yes, magandang gabi Tatay Rani, Lady Ay at Miss Tess. Mahilig ba kayong maligo o magbasa ng inyong mga paa kahit pagod? Abay mag-ingat sa mga ganitong bagay na inyong nakasanayan dahil pagdating pala ng araw ay mayroon itong kabayaran sa ating katawan. Nakakaawa pagmasdan ang naghihirap na magulang na sa atin nag-alaga ang lahat tinitiis, dusa at paghihirap para lang tayo mabuhay. Pag-awit habang nananahi ng panindang basahan, yan ang lumilibang kay Lolo Reynaldo Patron. Ang saliw ng kanyang musika ay base sa karanasan sa buhay. Ipinanganak si Lolo Reynaldo na normal ang mga paa. Pero sa kanyang pagtanda, ay napansin niya ang unti-unting pagbabago ng mga buto nito. 54 ako napilay. Siguro sa sobrang trabaho. Naging truck driver ako. Doon ako napilay. Naliligo kami, pagod. Yan ang nangyayari sa akin. Tandang-tanda ni Lolo Reynaldo ang pagsasawalang bahala niya noon sa lagay ng kanyang katawan. Alay ko, pre. Sakit ng mga tuhod ko, pre. Pre, mabuti pa eh. Patingin mo na sa doktor. Hindi, pre. Dahil yan sa pagmamanay ho. Hindi pwede ako uminto. Paano ang pamilya ko? Maya-maya, makawala rin to. Pre, maliligo mo lang ako saglit. Masama yan, pre. Baka pagod ka, pre. Huwag kang maliligo, pre. Baka mapasma ka. Pre, saan na ako maligong pagod para presko yung katawan ko. Laging mainit. Ba't hindi po magalaw mga paa ko? Ano nangyari? Masakit po. Sa pagtayo ko, nanginginig na ako. Ano sabi is, TV in the bone. Sabi ko naman, kung TV in the bone, patay na ako. Nung pumunta kami sa Rodriguez, suminabi sa akin yung doktor, polio. Nakaratay ako ng 1 taon kalahati. Sa kabila ng pagkalumpo ni Lolo Reynaldo, ay pinatunayan niya na hindi ito hadlang para maitaguyod niya ang kanyang pamilya. Nung nakaratay na ako, inuwi na ako rito. Pumunta rito, sabi sa akin, buti pa hindi ka naman nakakilos. Gumawa ka ng doormat. Paunti-unti, yung laba, nakagawa ako ng 10 o 20. Binibinta ko. Pakabinta ko yan. Ang kalahati yun, binibili kong tila. Misyon din ni Lolo Reynaldo na ituro sa iba ang kanyang talento sa paggawa ng basahan. Kaya naman ipinakita niya sa atin ang paraan ng paggawa nito. Ganito po yung paggawa ng doormat. Iunahin mo, ilalagay mo sa pako, laktaw-laktaw. Kung gagawa kayo, huwag kayong mainip. Na pag natuto kayo, makakatulong ito sa inyo. Lalo na yung mga PWD. Katulad ko, magandang trabaho to. Ito po yung finished product na ginawa ko. Ito po, kung sino po gustong bumili, available po to. Ready to deliver na to. Buhay na buhay naman ang bayanihan sa lugar nila Lolo Reynaldo dahil maging ang mga kapitbahay niya ay nauunawaan ang kanyang kondisyon kaya tinutulungan siya sa paggawa ng basahan. Hindi sila humingi ng bayad, hindi sila papakainin, basta tutulong lang sila. Sabi ko, salamat na tinutulungan ako. At sabi nga niya, tulong ko to sa inyo kasi naunawa kita. Malaki ang tulong ng basahan nito. Pag nakabinta kami, hindi nakabili rin kami masarap-sarap makain. Ang pagkapilay ko, hindi hadlang to eh, kasi gumawa nga ako ng paraan. Ba, kapagod? Oo, sobrang pagod. Sa nakasawa, hindi ka masawa kasi ito ang hanap buhay mo eh. Pag tinikasawa ka rito, paano ka nakatulad ko, disabled? Hindi mo pwede pagsawaan yan. Sa kasalukuyang kondisyon niya, ang kanyang tanging hiling ay ang makamit ng kanyang 2 anak, ang diploma para sa kursong edukasyon. Laban lang ako. Dahil hindi ako panghinalaan ng loob dahil maliliit pa may anak pa akong pinapaaral eh. Kahit ganito gusto ko makatapos na yung 2 anak ko. Lang isipin mo kung hindi ako nag-abuso sa katawan ko, masarap sana ulam ng mga anak ko. Kasi masakit na. Hindi po patinig eh. Tinuloy-tuloy mo hanggang sa nagbaga. Ang pagligo ay bagay na mahalaga upang mapanatili ang kalinisan ng ating katawan. May mga paniniwala man tayo na masama ito sa iba't ibang pagkakataon. Ngunit maigi na magpatingin sa eksperto sa oras na may hindi magandang maramdaman sa ating pangangatawan. Okay, Sean? Yes, Tay. Yes, total talagang lumalaban to si Tatay, di ba? Oh, yung rekomendasyon mo rito, bigyan natin ng puhunan na 5,000. Sige, granted yan. Yun. Bigyan natin. Pero ang pangarap nga ni Tatay na makapagtapos yung dalawang anak niya, kaya ayaw niyang tumigil, di ba? Opo. Sige, yes po, Tay. Sagot ko na yung ano, ako na magbabayad ng tuition ng isang anak niya. Wow. Para makaano. Eh, ano mo kung ano, kung saan nag-aaral at magkano yung tuition niyan. Okay. Sasagutin ko na yan. Yan. So, fine. Makabawas sa tanong. Ngayon, kung yung anak niya may kakayanan naman magtrabaho, manin mo sa akin at tingnan natin kung ano, pwedeng kaya niya para mabigyan natin din siyang trabaho. Yun. Okay. Masarap tulungan yung taong lumalaban. Lumalaban sa buhay at yung pagiging responsibilidad niya sa kanyang mga anak. Eh, hindi niya sinusuko. Oo nga eh. Kahit ganun na yung sitwasyon. Grabe. So, yan ang sinasabi ko, ang mga taong karapat-dapat tulungan. At hindi natin palalagpasin yan. Ayan. Yan ang laban niya, laban natin. Dahil yun ang gusto natin mangyari sa kapwa natin. Okay. So, pero merong paliwanag ang doktor tayo. Tama ba, Sean? Kung ano, totoo ba yung pasma? Pasma? Opo. Yes, Lady Ay, Tatay Rani at Miss Tess, para mas maliwanagan na ating mga manonood kung ano ba o totoo ba ang pasma, panoor natin itong paliwanag sa atin ni Doc Roland. Ang pasma po ay interaction ng init at lamig. Kumbaga, mainit yung katawan mo, diretso magsa-shower, pwede hong yan nagsisimula yung term na pasma. At ang pasma po ay unique po ito sa ating mga Pilipino. Mayroon po itong konting psychiatric illness or dahil sa isip natin, naniniwala po tayo. Pero sa medical po, evidence-based, wala po itong basihan. Kaya kung titingnan po natin, yung mga atleta po natin, pagkatapos nilang maglaro, diretso po sila sa shower. Dahil mas gumaganda po at gumagaan ang pakiramdam nila, pagkatapos nilang maglaro, diretso po sa shower sila. Ulitin ko lang din po ulit, depende po sa paniniwala ng lugar ninyo. Okay, kadalasan po kasi binibilin sa atin yan ang ating mga ninuno. Pero medically po, ina-advise po, pag pagod na pagod o yung pawis na pawis, pwede ho tayo mag-shower. Pagkatapos maglaro, pwede hong maligo. So, pwede po ito. So, yun lang po. Maraming salamat, Tatay Rani. Ayan. Maliwanag. Wala. Doktor na yung nagsalita. May psychiatric. Hindi na tayo. Kasabihan na natin talaga. Iilig pala talaga natin sa kasabihan. Oo, naku. So, oo nga, kung tutusin na nun, Sean, Tess, Tatay, bakit nga ba yung mga nagbabasketball, yung mga nagpo-football? Pero lagi sinasabi rin, nung nag-gym ako, nag-shower, pero hot shower. And quick shower. Oh, quick shower. Huwag ka lang magbababad. At ito si Angelica Morales, may pinakikiusap siya, may nilalambing siya, pero hindi niya sarili. Okay. Nilalambing niya yung kaibigan niya na nangangailangan ng tulong na si Monique. Monique, kung nakikinig ka at Angela, padala mo yung i-ano mo sa Plus TV o sa Anti-Crime kung anong klaseng tulong ang hinihingi ng kaibigan. Okay. Salamat, Angelica. Salamat. Salamat sa pagmamalasakit. Ayan ay malasakit. Yes, at isibang tao nilalapit niya. Okay, Sean? Yes, maraming salamat, Tatay Rani, Lady Ay at Miss Tess. Para sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rani, ako si Sean Sagales sa Flash TV at DWIC. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Yan, salamat, Sean Sagales. Batiin ko lang tayo si Rosa del Bailon. Puro nakasmiley-smiley lang siya. Pero salamat ha, bago kasi yung pangalan kaya. Kung dahil nakasmiley siya, para lalong lumaki ang ngiti niya, bigyan mo ng 100 load yan. Rosa del Bailon. Oy, si Irma Joy Bulina. Aha, ay, si Admin Joy. Oh, ay, nanonood pala at nakikinig. Oh. Ayan. Magandang gabi. Oh, magandang gabi. Dito si Romina de la Rama, sabi niya siya daw nagtsatsaga sa pag-online seller ko, tay. Kahit 10 hanggang 20 pesos tinutubo, konti man, makakarami rin, tsaga lang. Laban lang sa buhay, wag umasa sa iba. Just saying po. Tama. Nagpapasalamat din yan tayo kasi nga, yun nabigyan natin siya ng pambiling ticket ng nanay niya. Hindi man na lahat ng hiningi niya ibinigay natin, pero at least kahit paano nakapagbigay tayo. At laking pasasalamat na tayo. Yes, so, pati si nanay talagang naiyak nung hinatid namin. Ayan. At syempre may pasasalamat tayo tayo. Kung matatandaan niyo, Lady I, Tatay Rani, na pumili tayo ng Friday ng 5 sa ruleta na tagda 2,000 piso. Apo. Ayan, at talaga nga, at sabi ko nga, tay, Lady I, mukhang nagmana na kay tatay yung ating ruleta. Bakit? Alam na kung sino yung nangangailangan eh. Okay. Oo, nagulat kami, tay, ha? Oo, bakit? Nung hinatid namin ng Friday, sabi ko nga, ihahatid ko para makita natin. Ikaw mismo, oo. Yung saya ng mga tao, no? Yung tagda 2,000 yun, eh talagang lahat ng in-interview namin, eh sobra palang pangangailangan. Ah, at talagang nangingilid na yung luha nila. At sobrang pasalamat talaga. Okay. Ayan, ang mga napili natin si Joy Dasig, Melanie Lapura, Charlene Lazada, si Nery Campilan, at si Nessie Sagario. Panoorin po natin ang aming interview sa kanila. Okay. Sabi ko po, sana all, comment daw na, comment na sana all. Tapos sabi ko po, Signal, makasama ka naman, nanonood ako ngayon ng, live ni Tatay Rani. Sabi ko po, God, sana po manalo ako sa ruleta para nga po may pambili ako ng gamot ng baby ko. Ang lakas mo manalangin. Kasi isa ka sa mga napili ng ating ruleta para mabigyan ni Tatay Rani ng 2,000 piso. Tay, maraming salamat po at isa po ako sa napili sa ruleta. Malaking tulong na po to, tay. Tsaka sa mga in-invite ko po sa mga taga-Caloocan, manood din po kayo. Baka sakaling kayo din po manalo. Nagdasal po ako na, tay. Sana po ako po yung mapili ni Tatay Rani sa ruleta po. Nagdasal po ako noon. Yun po, napili po yung pangalan ko po. Nakupo po ako noon. Tapos sumaya po, nabawas yung pangalan ko. Nagtanungan na po kami. Sinamulutan po na nila ako. Grupo-grupo ba kayo naroon ako? Opo, sa computeran. Sa computeran po. Computeran. Sa computeran? Opo. Yun po, sabi ko, salamat tayo na napili po ako doon. May pangpunan na po ako sa biskuit ko. Pandagdag ko na punan. Eh, salamat tayo. Ay, maraming pong salamat, tay. Sana po marami po kayong matulungan, tay. God bless, tay. Sarado ko kagad ng tindahan. Nanood kagad ako habang kumakain. Sabi ko sa mga anak ko, huwag kayong maingay. Pakiramdam ko, mananalo ako. Parin po ako ng paraan ko. Nanood po ako. Lagi po akong sumusubaybay. May ayuda man o wala. Yung mga na-invite mo, anong sabi? Ay, tuwang-tuwa sila. Sabi nila, deserve ko daw. Deserve mo. Eto, yung 2,000. Dali sa kasanapili ng ruleta para magkaroon ng 2,000 mula kay Tatay Rani. Tatay, salamat po dito sa ayuda nyo. Malaking tulong na rin po. Yung iba po, ibabayad ko sa pagbili nyo ng barangay clearance at saka yung iba, babayad ako ng utang para makakuha ulit ng paninda. Sa lahat ng in-invite ko, salamat sa suporta nyo. Para sa akin, hindi lang to para sa akin ha, sa mga anak ko. Salamat sa inyong lahat. God bless. Salamat po pa sa Jesus dahil didinig niya po yung mga panalangin ko kasi sabi ko po kahit ano man po yung dumating po na problema, pagsubok, mayroon po talagang tao na ibinibigay niya para po magano po ng dasal ko, katulong po sa amin. Sobrang saya ko po kahit panghuli, sabi ko po, akala ko hindi kasi panghuli na po eh. Salamat po. Papa Jesus, sabi ko sa mga anak ko, gulat na gulat sila dahil bakit daw ako biglang nasaya, natuwa. Tatay Rani, maraming salamat po dahil po naisipan mo po na gumawa po ng ganyang programa na kahit po walang kapalit, tumutulong kayo sa mga nangangailangan. At salamat po at isa po ako doon na nabigyan po. Lagi ko pong pinagdadasal yung kaligtasan nyo. God bless po. Yung health nyo po. Maraming salamat po Tatay Rani at sa buong staff po ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rani. Sabi ko kay Lord, bigyan niya lang po ako ng pang-raos-raos namin sa pang-araw-araw kasi wala nga pong trabaho yung asawa ko ngayon kasi na-aksidente po siya. Sabi ko, hindi mang kalakihan o ano man, may tao lang po magtulong sa akin at thank you po talaga na galing po kay Tatay Rani yun. Ayan. Okay. Yan yung resulta ng ating panalangin lang. Oo, tay. Naigay din tayo. Naigay tayo diba? Sa tamang tao. Akalain mo yun, talagang nangangailangan yung mga napili ng ruleta. Yeah. At yun pong ruleta na yun tayo, yung pag-ikot nun at pagtigil, hindi natin kontrolin. Talagang inaasa nila sa ano, sa kay Lord din. Yes, so, pinanalangin talaga nila. O, gaya natin si Corazon Perez Sales, sabi niya, sigura. Meron daw siyang doon, senior citizen, na nangangailangan din ng tulong. Mm-hmm. Ang pinakamaganda nito, padala niyo yung detalye. Opo. At, sa anti-crime page. Yes, anti-crime page. At aabutin namin. Ayun. Mm-hmm. Okay. Tay, singit ko lang to sige, bago tayo itong mga kaibigan natin sa pag-ibig. Ayan. Ito pong pag-ibig fund members. Ayan. Naku, alam nyo ba na nakapag-kolekta ng pinakamataas sa loob ng 42-year history ng pag-ibig fund. Umabot lang naman yung savings ng mga members ng pag-ibig sa 80 billion pesos ngayon 2022. Wow, mas mataas po yun ng 25% or 16.2 billion pesos mula sa 63.7 billion na nakolekta naman ng pag-ibig noong 2021 mula sa mga miyembro. Itong pag-ibig mahalaga to tayo para dun sa pabahay. Tama. Diba? Ito yung mga nakikinig ko ngayon na wala pa akong sariling tahanan, wala pa akong umaasa na magkaroon din ng kahit paano ng disenteng tirahan. Itong pag-ibig po, kahit sino po pwede mag-miyembro rito. Kahit hindi ka nagtatrabaho tayo, di ba? Oo, self-employed. Self-employed ka. Maghulog ka. 100 pesos lang yan tayo eh. Kaya nga, biro mo. Oh. Diba? Kaya itatie up din natin yan pag may ano tayo. Yes, mag-endorse tayo sa PhilHealth, mag-endorse tayo sa pag-ibig. Pwedeng-pwede na tayo dahil may linya na tayo sa kanila. Sa lahat ng i-endorse natin sa usapin sa pag-ibig, dito hindi tayo sisisihin. Ayan tayo. Dahil itong pag-ibig na to, Lady Aites, ito tapat. Oo, tay. Hindi yung kagaya ng ini-endorse natin, no? Ito, pogi ito. Ano? Masarap ibigin to. Mapula lips nito. Ayun, no? O, di ba? Sabi ni Bebes, na all may pag-ibig. Baka po akala yung mga single, hindi po. Pabahay po ito. Yes, so, hindi. Ito ho, welcome sa lahat. Kung wala kang pag-ibig sa Valentine's Day, i-enroll ka namin sa tunay na pag-ibig. Ayun. Salang bawi. Ito ho ay pag-ibig pan. Ayan. Yes. Pag-ibig pan. Pwede rin ho kayong magbangko rito, mag-invest dito. Yes, mag-invest. Mayroong malaki ang ano. Ano yan ha? Depende pa yan sa'yo. Nasa kamay mo ang kapalaran mo dyan. Sana nakikinig yung pag-ibig, no? Sa laki, sa dami ng sinasabi natin sa kanila. Siguro naman, pwede na sila mag-sponsor sa atin. Pwede na. Marami-rami na rin ako nabasa. Dito lang dito sa building na to, di ba? Grabe, ha? Dito. Pero pinadalhan ako niyan, ha? Oo, nang ano, mag. Yes, ako din po may mag. Ako rin meron. Kaya ano, ako may pag-ibig na. Ayan. Dama. Okay, ang bilis ng oras. So, 9:56. Pero meron pa tayong 3 minuto tayo. Oy, tomorrow ha, ayan, pagtsagaan nyo ulit kami. Doon sa STL natin with Brenda B. Yes. Brenda D pala. At Thursday. At Thursday, syempre kay Ziff O'Clock. Yes. Sa Thursday kay Ziff. No? Yes, Ziff O'Clock. Yung po mga gusto ninyong pasyalan namin o kaya may mga katanungan kayo, padala lang po ninyo yan sa Flash TV Messenger para masagot din po namin at mapasyalan namin kayo. Yun yung pang-ikot mo tayo, yung Ziff O'Clock sa mga barabarangay. Diba? Yes. Okay, ayan. At ulitin ko, kami ho ay ini-entertain namin ang endorsement ng mga nangangailangan ng tulong. Bigay nyo lang sa amin ng detalye at ito ho ay titingnan namin kung saan natin ba. Mag-check din tayo. Yes. Hindi dahil wala kaming tiwala. Correct. Kailangan namin ng buong detalye, diba, Tess? At syempre, no, dun po sa pag-message nyo sa ating anti-crime page, no, sabi niyo na po doon yung pangalan, yung address, yung contact number. Kung makakatalan sinabi ng tatay, ikwento niyo na doon. Tapos kung mag-send kayo ng picture or video, mas maganda yung video, maikli lang. Kasi pupuntahan din po yan kung pumasayan sa... At saka sabihan niyo rin yung nangangailangan ng tulong na in-endorse ko kayo kay Tatay Rani, makinig kayo, manood kayo, baka mabanggit na ang pangalan niyo, mag-comment na kayo. Gaya nito si Sara San Antonio, di ba? Tayo watching kasama ang mga makukulit kong pamangkin at anak ko. Sim break kasi nila. Ah, sim break. Okay. Kaya magkasama. Uy, sama-sama. Sarap niyan, ha? Saya manood ng nag-aaral tayo. Okay, para ano, para uli sa bukas may pagsasamahan kayo, bigyan nga ng 200 to. Yeah. Kasi sim break, mga bagets eh, di ba? Oo, tayo. Sa bahay ngayon. Pero sa isang kondisyon, ha? Merienda yan. Magpadala kayo ng picture sa akin na makita sama-sama kayo, video, na sama-sama kayong nanonood. Ayan. At kumakain ng... At baka matuwa ako, hindi lang yan ang ibibigay ko. Video po, video. At least nasa TV sila nanonood. Nasa TV sila nanonood. Tay, nagsasabi si Romina de la Rama, Tay, pasensya na po kayo. Maraming salamat sa iyo, Tay. Pasensya na po. Sobrang, pasensya na sa iyo kami laging lumalapit. Ayan, sabi niya. Walang problema yan. Walang problema sa akin yan. Basta, sabi ko nga, dahil itong ginagawa naman namin, hinihingi namin ng guidelines kay Lord yan. Guidance. Oo, humingi kami ng guidance na ituro sa amin yung tamang tao. Yung tamang tao tutulungan. Sabi ni Lord, matabayan si Romina. Masarap ang kinakain yan. Kaya tayo wag mo munang bibigyan ngayon. Wag mo susobrahan, baka lalong tumaba. Kailangan mag-jet. Pero siya yung ang nanay niya, di ba, napauwi natin. Alam niya po ba ang nangyari dyan? Babasagin ko na yung report ni Rani. Hindi alam ng nanay niya na namatay na yung kapatid niya. Pero inihingi na niya ng tulong na pamasahe. Kaya sobrang iyak. Nung malaman ng nanay niya na bibigyan ni tatay ng pamasahe, doon pa lang nila sinabi na namatay na yung kapatid niya. Ito raw, nagdidimanda. Bakit? Dinidimanda kayo. Si Jacqueline Kabural. Magandang gabi po, Tay. Yung panalo ng 100 pesos pang load noong February 1 pa. 9 to 10 po sa programa Serbisyong Tatay Rani. Po, wala pa kasi akong natatanggap. Nasend ko na yan, Tay. Nasend mo na. Ipapakita ko pa sa'yo. Kabural, kasi chinek namin yan. Jacqueline Kabural, tingnan mo yung messenger mo. Kasi baka hindi mo pangalan yung GCash. Hindi nga load ang binigay ko sa inyo, GCash po. Para magamit yan. Hindi nga ang maganda dun sa perang ibigay sa kanila, GCash. Pwede nila kasing i-load ng, may mga promo kasi tayo. Yes. 20-20. Oo, 20-20. Jacqueline, pakicheck po yung inyong messenger kasi bukod sa isinesend ko dun sa report ni Yasi, sinesend ko rin sa page natin sa Flash. Kaya may pang fallback ako. Si messenger pala may problema eh. Siguro hindi nag-deliver. Tinamad si messenger. Hindi nag-alarm. Anyway. Alas 10 na. Ayan o. Ayan o. Jacqueline Caboral, andyan po ha. Sinend ko sa page. Yan, nagpaliwanag na ho sa barangay si Tess Nator. Kasi ako nagsasend tayo. Baka sabihin mo eh. February 1. Meron siyang ibigin. Ay, ningi naman siya. Sorry po, Tay. Sorry. Nakamonitor. Dahil nakamonitor ka, dagdagan mo na 100 pa yan. Nakamonitor eh. Uy, Tay. Si Mama Odek Berino, ang lola po ng ating Bebe Ellen na fan mo. Get well soon, Wawa. Get well soon po. Naku, nagting-ting-tang. Ting-ting-ting-tang. Para gumaling yan, padalang ko ng bigyan ko 1,000 ngayon si Bebe. Oh my God! Alam mo yung mga matatanda pag nakita sa lapi. Yung mga matatanda pag nakita sa lapi, sumisigla. Alam mo yun. Ganyan din ang pampalakas ko sa nanay ko eh. May nagsasabi get well soon daw kay Sian, may kulani. Hindi, huwag kang manilip. Kung sino ba yung sinisilipan mo, tingnan mo na ng direksyon. I-express mo na lang. Oy, alas 10 na overtime na. So, muli po, maraming po salamat. Pasensya na ho kayo kung nasaktan ho kayo sa mga sinasabi ni tatay, pero tatayo ako na nagmamahal sa inyo, na handa hong manggising sa mga taong nagtutulog-tulugan. Pero mahal kayo ng tatay. Mahal na mahal. Alam na nila yan noong pa. Okay, bye-bye. See you bukas. Para sa totoong kwento ng buhay na kumukurot sa puso ng bawat Pilipino. Para sa mga storya ng mga dakilang bayani ng bayan at ng mga Toda driver. para sa mga taong humihingi ng tulong at nawawala ng pag-asa. Para sa tulong patrol ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rani, ako si Harold Pigliano, ako si Sean Sagales, ako si Rani Barbo, ako si Tess Nator, para sa pasaloob ng buhay ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rani sa Plus TV. Ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rani.